This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongousmixclub.listentomyradio.com. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yo di kakak, dramolet gin. Kampiyon ba? Dramolet gin. Yo di kakak. Humongous Mix Club at Radio FM. Streaming live from Humongous Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Renly, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. The best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix.
DJ Vic Donoso, sir, bringing you the hits. DJ Arky. Hindi na perfecto ang pagkakalma. Sa kantong kagandahan di ka na magtataka. Lusog na puno at sagla na ang mga bunga. Kaya pag nakikita mo talagang ikaw ay magdadala. Kaya pinabuo na talaga ang aking mundo. Sila yan ang pangarap ko. Bibili mayo baga makinang kapasa talaga hindi ka maalis sa isip ko. Makasayo pa siya na ang nagregalo. Sumapa na siya sa aking mga plano. Hanggang sa makasakay kami sa aeroplano. Kaya dumating siya sa piling ko. Madaling ka sa dambana. Sa buhay ako'y handa na. Papakasalan na mamahalin sa basta't ikaw ay magtiwala. Kaya ngayon di napapakawalan pa. Ang natangi ko prinsesa. Dahil tayo bibigyan ng mga dilema. Papakala sa ito Pilipinas. Amerikana, hindi rin siya Koreana. Hindi Samritana. Di na panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni arap patumbuan sa gwa kaya lang kamuda uy daya kay si DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta bayle lang wala gamo The public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ Arky Remix. Arah music na. Tuyog man bang girahan namun pa? Aragay! Sus, kugit ya. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso the third of Humongous Mix Club. DJ Arky Remix. 1, 2, 3, Ay, ambat na lang. DJ Arky Remix. This is DMC Net Radio FM. We play
the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.umangasmixclub.listentomyradio.com. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. He was born to be wild, grew up to be wicked, wild talk and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Among Us Mix Club. Ara music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. It doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso III. Bringing you the hits. DJ Arky Remix. Masweet na yan.
Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umangusmixclub.listentomyradio.com. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumangas Mix Club DJ, bringing you the hits. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC and Net Radio FM. It's 7:59 in the evening. Okay, sige liwat ka may daad nga evening mga kagrupo, mga kaparty. Sige, welcome sa ating program kada gabi. This is DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ito naman para maglingaw-lingaw, magkiyay sa mga gabi. Samtang kita diyan kamuda nagpulupaway sa inyong mga balay, sa mga nakabago lang katapos panyapon. Okay, sa mga bago lang gid nagapanghimos ang ilang mga panyapon, di ba nag-prepare pa sa ilang panyapon? Okay, so nagpulupuhay after sa pagtrabaho sa bilong nga adlaw, time naman para mag-relax, mag-abri sang cold nga red horse. Kag mga tumang sa mga cellphone kag maglingaw-lingaw. Okay, so mga putitas na karon alas 10 sa gabi. So kung daw okay karon ang akon nga condition, pwede kita maka-overtime. Kaya buwas Domingo, wala man gawas ng trabaho. Okay, so ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Kag ang official mix Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Kag siyempre nag-broadcast ako live, nag-webcast live diri sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag mabatian kita sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, kag siyempre bilog nga kalibutan. Kag may ara kita nga replay sa akong YouTube nga DJ Vic Donoso III. Okay, ang tanang ko nga program naka-uploaded man sa akong YouTube para ma-review man nato na. Okay, so gusto mong pa-shoutout siyempre. So, same as usual, ibutang lang sa dalawang yung mga shoutouts. Kay anytime basahon ko, samtang mo na nag-lingaw-lingaw. Basta may mga celebrations, may mga birthdays, kasal bunyag, mga piyesta, kag mga anniversary, no? So, pidigid mabutang kag ang pag-shoutout, wala sang bayad. Kag pwede ka mo siyempre man makabayad kung gusto nyo. So ang bayad nyo lang is GCash 0906-0961-809 ang ako nga GCash. Sa gusto magbayad liwat 0906-0961-809. Pero sa mga wala sing ibayad, ang ibayad nyo, i-share nyo lang ako niya Facebook Live. Ang lang ginakasimple, i-share sa inyo mga wall para nga damo makita. Okay, today is May 11, 2024. Kag siyempre fiesta subong sa may Barangay Calao, Dumangas. Okay, tiwala kita na. Okay, sa mga grupo nato sa may Dumangas United Radio Communicators, ara dira si Pitbull, ang member man sang DURC kag Fiesta da Subong. Kag sakay amigo ko da Roger Marlcrido, ang teacher sang Calao Elementary School. Kag sa mga grupo nato dira nga naka-silent monitor. So, happy Fiesta dira sa inyo, kag just enjoy lang sa pag disco karon dira sa inyong baile, okay? Okay, this very moment, acknowledge ko nakatutok sa akon sa mga gabi. So, una nagtamo sa akon si Clinton Dosaran,
Nambalya good eve sir, buy naman ogid. Okay, salamat gid Clinton Dosaran. Taga din ka gani Clinton, nalipat ko kagabi. So second day mo nga pagtamo sa akon nga Facebook live. Hopefully nga adlaw-adlaw nang tamwa na. As long makante ako kada gabi live ako para nga daw lingaw-lingaw. So akon nga Facebook live hindi man siya monetize. But silingon nga wala sang money involved, wala ko sa nag-monetize sa akon nga live, lingaw-lingaw lang gid. No, kay damo ko sala kay Mita, hindi ko ma-approve. Sige lang, wala problema. Si Jason de la Cruz Senior, no, mayang gabi idol. Hindi ka gani sa Negros, no? Di ba daw DJ ka sa may isa ka FM radio? Nakita ko tong imong mga picture. Okay, salamat gid sa pagtamo. Si ang sikat nga remix maker diri sa Western Visayas. Nga taga Antique kag siyempre sa mga vlogger nagakuan sa bang iyang ang iyang YouTube. Big time ni YouTube na, no? Si DJ Jomar Baldistamon, ang idol ko mga remix maker. Shout out idol DJ Big. Okay, salamat once again DJ Jomar Baldistamon. Dara sa may lawanan Tiki kag regard sa ato ng mga grupo no si Bro Koda Bikoy kag of course si DJ GR sang lawaan mix club. Okay, ano sa gani lawaan or okay, do drama ng area. Dinarama si RJ De Los Santos. Good evening, idol. Pwede pagawa ko sa Floaters, idol. Okay, PM na sa akong PM kay istorya naton. Then ang sikat mga remix maker dito sa may Santa Barbara, Iloilo. Ang idol ko man nga remix maker. Kag member man sang siyempre Santa Barbara Mix Club. Kag Panay Mix DJs. Si bro ko idol DJ Mitz Gutierrez. Okay, salamat kayo bro sa pagtama. Regards sa mo family circle, kag-ara man siyempre si Tito Rafi or si Rafi di Tablan. Dito sa may Iloilo City, so duty mo subong. Nag-asapta nag-duty, tama lang Then from Jason de la Cruz Senior, dan like and share. Okay, salamat kayo sa pag-like and share sa akong yung Facebook Live. Then pwede pagawa ng remixer with DJ name. Okay, PM na sa akon so PM na kay storya naton. Okay, sa Negros Occidental. Nakita ko Jason de la Cruz do may background kada nga picture nga ara ka sa kastasyon. Ano kada DJ ka or crew ka landa. Okay, so may mga DJ kada mga upod, no? Pwede kada makapa voice over. Okay, from Negros Occidental sa din sa Negros. Pa-request lang song paminsan-minsan by Richard Donoso remix with DJ name po Lodi kung pwede. Okay, so try na to karon. Napakaganda pakinggan yung mga remix. Okay, sige. So, ang mga TikTok kita parang makakiay-kiay ka mo kag makahataw-hataw. Samtang amo dala nagapatuyo-tuyo. Kag nagapatunaw-tunaw. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ Gibbs. Then, ang sikat man ng remix maker diri sa Western Visayas nga member sang Pasig United Beats. Okay, si DJ Jan Pastrana Tiangao or si DJ Jan Paul. Shoutout Sir Vic, mayong gabi. God bless and more power to you and to your station. Okay, from Pasig United Beats DJs and audio Technica Mini Sound of Sarapan, Pasig City. Okay, salamat gid DJ Jan Paul sa pag-drop by kag pag-tambay sa akong Facebook Live. Si DJ Maya raman, no? Sa naghahataw man sa si DJ Maya. Mga nami mga remix sa subong, suwabe, mga idol ko sa mga remix. Okay, ako yan din nakabalo. Sige, mga ayo lang sa mga remix niya. Okay, from DJ Maya, si Jerry Almasol Lara. Good evening, Sir Vic. Okay, may gabi mada sa imo sa Iloilo City. So, medyo mainit-init na sa city, no? O, sige lang, ha? So, may naman na magtigululan. Si Gars Binamin Alatiit, no, second day mo sa pagtamo sa akong Facebook Live. Shoutout po sa Alatiit family kag sa Benjamin from Taguig City. Okay, salamat gid sa pagtamo. Okay, si Jason de la Cruz sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Kag si Ma'am Ginny de la Piña Duremdes, ang guwapang teacher sang Tubigan Elementary School. Araman sa atong Facebook Live. Salamat gid sa pagtamo. Okay, kag sa mga suki man nato sa may Bakay Housing, nakatutok sa ato, nag-silent monitor. Si Franklin Jojo Sombilia Jr. nga nag-hook up sa aton nga Facebook Live, nga nag-monitor sa iyang mini sound. No? Salamat gid sa pag-monitor dira sa may Block 35,
Lot 6 ang Bakay Housing, kag siyempre nagapangkayo man sa mga guba ng mga electric fan, washing machine, kag mga tanamang sa appliances. Dalo lang sa Block 35, Lot 6, kag pagbalik niyo sigurado gid nga good as brand new ang inyong mga appliances. This is the mix on DJ Gibbs. Okay, si cousin ko Rafael Donoso Jr. or si Rap Donoso sa may Metro Manila nagatama man sa atong Facebook Live. Salamat gid ka sa pagtama. Dahil sa mga nag-donate sa ilang mga reaction, acknowledge ko na lang nag-donate sa ilang mga reaction sa akong Facebook Live. Okay, si Kagawad Rolin Dinglasa sa may Barangay Manakit, Dumangas. Si DJ Maya EC Jiri Almasolara sa may Iloilo City. Also si Ma'am Ginny de la Piña de Remdes nag-share sa iyang heart sa akong Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat man kay Leo Sortigusa sa pag-share sa iyong mga reaction. Si Ma'am Lorlyn Diquito Limson, ang gwapang teacher sa Cali Elementary School. Si DJ Rex Langrio. Dito sa may Kalinog, Iloilo, si Mrs. Marley Dilosa sa may Barangay Talasan, Dumangas. Also si Abigail. Then si Ma'am Richelle Dipra sa may Ilater, Dumangas. Then si Jason de la Cruz sa may sa may Negros Occidental. Then si Clinton Dosaran. Okay, so para mo na nag-share sa ilang mga reaction sa akong Facebook Live. Kag sa mga nag-share sa akong Facebook Live, si Kagawad Rolin Dinglasa. Thank you so much, Kagawad. Si Jan Pastrana Tianggao, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Si Jason de la Cruz Senior. Then of course nakashare man ako ng Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas ko Banwa ko. Okay, Facebook page no. Salamat sa pag-approve sa admin sa pag-approve sa akong pag-share sa page ninyo. Salamat gid sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, sa Dumangas Banwa ko bugal ko nga group page no. Salamat gid sa admin sa pag-approve sa akong pag-share sa akong Facebook Live. Once again sa admin sang Dumangas Banwa ko bugal ko. Thank you so much gid sa pag-approve sa akong post. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, basta ito is 8:11 in the evening. So, at this very moment, so mataw-hataw naman kita mag-KI. So, once again, sa gusto mong pa-shoutout, ibutan na sa comment section kay basahan ko pagbalik ko na. Okay, kung nagtamo, kung nagpamati sa DMC Neto GFM Dance Party Mixes, ikaw po niyo siyempre si DJ Vic Donoso III. Born to be wild, grew up to be wicked. Talk and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Hey, DJ! Right about now, let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Good, on we go. This is DMC Radio FM Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Hosted by your mixmaster DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Ma'am Jesus Alambungan sa may Dunyas Iloilo nagatama sa atong Facebook Live.
Thank you so much, good. Also si, by the way, regards sa ako ng amigo nga si amigo ko, Bert Lambungan sa may Dueñas, Iloilo. Di si Lodi Villanueva sa may Sitio Naluyan, Barangay sa Padumangas. Pa-shoutout lang da Sir Vic sa taga Naluyan, labi na gid sa mga Villanueva family. Okay, salamat gid sa pagtamwa at pag-support si Lodi Villanueva sa may barangay sa Pao, Sitio Naluyan. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Everybody put your hands in the air. Okay, kagalaman sa akong yung Facebook Live, ang pinakagawa pa dira sa may okay, Tabukan Country Village. Okay, siyempre sa Tabukan, Dumangas. No, si Fideline Garcia. Okay, kagabi, ka nagtamo sa live ko. Okay, medyo busy siguro na. Okay, once again, thank you so much again sa pinakagawa pa dira sa may Tabukan or Dumangas Country Village nga si Fideline Garcia. Salamat din sa pag-support. Also si Armin Yeka Hordan. Good evening, DJ Vic. I'm watching from Barangay Cali. Sige. Sa mga grupo natin dito sa may Barangay Cali, Dumangas, no? Salamat din sa pagtamwa. Okay, sa ako na mga grupo, no? Si Sir Eugenio Hulor, si DJ Eugene. Then sa kay Pari ko Romeo Dromal dito, no? So, tarang yung mga grupo natin sa may Cali, Dumangas. Isagid kami dahil ng evening sa iyo tanan. So, welcome sa ating program. This is DMC Net FM Dance Party Mixes. Kaya siyempre ka po niyo si DJ Vic, Donoso Editor. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Jason de la Cruz Senior, picture lang sir sa FM station. Abi ko DJ kada sa Negros. Okay, salamat gid from DJ Maya or si Jiri Almasol Lara. Sir, thank you gid sa pag-acknowledge sa ari ko diri Mambusaw Kapis. Baskog basta may internet kag data. Sige, so just enjoy sa pagbakasyon dira sa may Mambusaw Kapis sa DJ Maya, no, sa mga sikat nga remix maker. Kag nagahataw-hataw subong sa YouTube. Okay, from Fideline Garcia, Sir, pwede ma-share akong props diri? Oh, may problema ka? Anong problema mo? Okay, pwede share ang problema mo. Api plasta kay pangayuan natin sa advice atong mga listeners. O basta maka-advise man ako. Basta ang problema mo, hindi lang kwarta. Kaya kung ang problema mo kwarta, so parariyas kita problema. Kung ang problema mo, migo, wala gina problema. Kadamo sang lalaki subong. Okay, may patigayon ako kung lalaki ang problema mo. Pati joke ka. Sige, ang problema mo i-share doon kay istorya natin. Okay, from paring Noy PD Fiesta mayang gabi pre-bake, please shout out lang kay Nining Morina Barolo.
kagay Buyet Militar and Blackjack kag sa DRC family. Thank you gid. Okay, salamat man paring Noipi de Fiesta all the way from Barangay Bacong, Dumangas. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. I'm on my way. I'm glad to stay.
the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 8:23 in the evening. Okay, so sa mga bago lang nakatamwa sa akong nga Facebook Live, kamo nagatamwa kag nagatanaw sa aton nga dance party mixes. Kag siyempre naka-program kita kada gabi kag naga-webcast diri sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Okay, so ang problema ni Fidelin Garcia, no, pinakagwapa dira sa may Tabukan Country Village. Nabasi may anak mo di advice yung problema. So ang problema ko no, kay Idol. Okay, kay Idol kita sir, gusto ko sa imo ako makakuha sang best advice about my probs. Ang probs ko sir, ang problema ko sir is na nakamigo ako tuo sang daw medyo may edad na. So may edad na. Nga may pa. And I don't understand kung nga ano nga hindi mo maintindihan kung nga nga nagigugma ka sa may edad na. Pero daw nahulog lang ang buot ko sa iya para sa imo, sir, normal bala ina. Hehe, ngayo ako sir, advice sa imo. Okay, so ang pagigugma. By the way, good evening, this is my first time to tell my problem, especially about my love life. Sigurado ka. Okay, so first and foremost, sa tanan nga nagapitik ang ilang adugan, ang ilang hypothalamus, no? So natural lang ang magugma siyempre pagkalabot mo sa edad nga ara ka na sa mature nga edad. Sa mga babae, even nga di sa mga elementary, in love. No, sa mga high school, nagakiniringking, nagat-kinding-kinding. Much more sa mga college na. So, hindi ko kayo sa mapunggan. So, makita mo, may ara ka nga manotisyahan nga may nanamihan ka sa isa katao. So, medyo nahulog mo wala tiyagon. Regardless man sa iya nga edad. So, as long wala man ang conflict sa inyo nga duwa, kagang person nga nga handa ka man lang kumbaga palanggaon sang tudo. Kag wala man sang problema, basi bala tatlo na yung asawa. Or ang nubya pala 5 kabilog. As long free mo lang siya nga mag-share or mag-servisyo sa nga gugma sa imo, wala gina problema. Pero tikay namangkot ka, siguro may other reason. Siguro wala mang problema sa relasyon niyo. Kung wala man na problema, go ahead lang. Mas manami ka na may edad na, kahit kabalo na magtigang, kabalo na magluto sudan, ang imon nagidla na mapungko sa tubangan sa TV. Kag makopi-kopi sa cellphone. Okay, so as long wala man na mo problema nga duwa sa inyong relasyon. So wala gina problema. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, may advice si Juan, si Jason de la Cruz. Okay, amal ni Jason de la Cruz, natural lang na, ma'am, kay ang pagigugma wala pahubin-hubin o may edad. Ang importante ang mahalaga, ang importante ang mahalaga or nagapalangga, anay ka mo sa isa kag isa. Tsakto gina, Jason, wala na problema sa edad ya. Pero kung magulang ang lalaki, so mas okay guro kung sa ako na, no? Pero kung may magulang sa ila, ang hindi lang manami sa akong pananawan kung magulang katama ang babae. Example ba yung babae karon ang edad niya mga 50 na, no? Yun ang lalaki naman yung yes ang lalaki edad niya mga 25. Tito ko laway man ang tunga gidyang magulang sang pero na pas na kang nanay mo to ko, no? Pero kung lalaki ang magulang, wala man na problema siguro. As long wala man na conflict bala. Namin ko wala man siya sang iban nga karelasyon or libre man siya. Okay, so wala gina problema. As long nga palanggay ikaw, wala gina problema. Di ba, Sir GP, Sir GP, no? Ang pagigugma wala sa edad. As long nga nagigugmaan ka mo, go ahead. Okay, wala man siya asawa. And
Di man ko magsulod dakong balaan ko may asawa kay basi dumugan kita bala sa wala sa oras. Sakto gid ah. Dapat libre siya. Kag siguro mo na nga siyempre kuan man siya. Do ano problema sina? Do seryoso man sa imo. Pero for sure sa mo nga beauty mo na. So seryoso guro lalaki ah. Panilagan mo lang anay kung naganobya-nobya mo na ka mga duha. Dapat may limitasyon. Okay, may limitasyon anay. Date lang ka mo. Kag siyempre panilagan ang batasan. Kay base bala way kita kabalo. Base tama bala ka demanding or kontrolo niya ikaw. Kag hindi na maka-enjoy sang imong pagkadalaga. Nga medyo bataon ka pa ya kag gusto yang isuno balang iyang hulag sa imo. So perdi ka dira, no? Okay, so gusto mag-share sa ilang advice kay Fidelin Garcia. Paki-share na sa inyong advice. Ang problema ni Fidelin Garcia, may konsya ko no, may na-in love ko no sa may edad na, may edad sang sa iya. Okay, so okay lang bala ko no mag-in love sa may edad na or magulang sa iya? O para sa akon okay gida. Basta wala man ng conflict. Namin nga conflict nga soltero siya kag wala may madumog sa imo. Wala may mga akig sa imo. Donoso Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, so ang balik Jason de la Cruz, sir, mas maayo ang lalaki ang magulang. Okay daw, hindi man namin nga ang magulang babae, no? Ay, base bala... Akigan nila ikaw, no? Kaya daw, idok ka lang ba lang mas naming lalaki, kahit ikon mature ng lalaki, daw mas okay gawa, kahit responsible. Basta may edad na, so responsible na siya. No, daw mas mapulupos lang gawa. Okay, so once again, so thank you so much, good kagahambal ni Fidelin Garcia. Bawa ka namin, gid mag-advise sa idol, ah. Okay, sir, copy and noted. Thank you so much. Okay, so wala gid problema. Kasi may problema, ka-share lang dito kay i-advise natin, ah. Okay, kuan lang ah, sang tama lang sa ako yung Facebook Live. Okay, it's 8:31 in the evening. You still watching on our Facebook Live on DMC and NTGFM Dance Party Mixes. Si Bro Minardinho, nagtama man sa atong Facebook Live. Salamat gid din kasubong bro. I know nga daw nagasakay ka na din kasubong nga lugar. Then si Parente ko Arlene, Dipra, dala sa may Hong Kong. Salamat kay Parente sa pagtama. Long time no see, long time no hear, but now see now on Facebook. Okay, si pare ko Francisco Tamisin, dala sa may barangay Hardy Namangas. Sang Green Barley kag Health Wealth International. Nagtama man sa aton yung Facebook Live. Salamat gid paring Francisco Tamisen. Also si Loren Donoso. Si Parente ko Arlene Dipra. Okay, still sa abroad si okay, sa abroad still si Minardinho. Salamat gid bro sa pagtama. Shoutout bro, mayang gabi lang da. Okay, so likewise man si imo kag si pare ko Jigger di Tablan. Ba puro gwapo nagatamo sa akon ba? Mga mabuot nga mga gwapo. Sir, good evening, gwapo sir. Ikaw yung idol ko sa kagwapuan. Salamat kit paring Jigger di Tablan. No? So sana naman tamatagay-tagay. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sa gwa. Taya lang kamuda, may daya. Kay si DJ Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masao ta. Bayle lang wala gamo. The public may dance. Okay, si Anthony Barito 12, idol commander sa may barangay Tabukan, Dumanga. Sa Balyabaw, ambot ha. Do, good evening sir. Good evening sir. Bow, do kilala ko may ina. Sinong kilala mo?
nag-share sang problema. Tuod man to problema ya Idol Anthony. Matsyag ko daw. Sige masins naman naguro kung todo hindi. Pero mata ko daw tuod man ho. Pero kaysa daw gamba kung daw hindi man. Pero amo tong tuod na. Ikaw na yung maka-testify guro Idol Anthony. Kati best friend mo siya no? Okay, pa-shoutout ako, Anay, sir. Good evening, Liwat. Okay, so, salamat din sa pagtamwa, Anthony Barito Dulce. Ang idol ko dala sa may barangay Tabukan, Dumangas. No, mga teacher man na siya in the future. No, man yung mga teacher iya. Mabuot, maalam, wala sang bisyo. No, amo na yung tsaktong mga kinaiya sa mga teachers, no? Hindi nga mga teachers wala nga palainom, palasugid, palaligoy. Okay, so namin man ang obrang pagka-teacher na kay siyempre as a noble profession kag lifetime nga trabaho kaya medyo dadalag ko naman sa ubang sweldo sa mga teachers. May kilala ko mga teachers nga nag-aobra. Okay, Pam Jason nila ko senior sa imo ko nagatamwa gani sir kay kanami isang mga remix mo. Okay, sige, wala gid problema. Salamat gid. Okay, Pam from Parente Arlene di Pita di pra hindi man sa edad nakabase ang maturity sang tao di Jibek. In love age doesn't matter kay ang importante hindi kaya ang the other woman. Okay, sakto gid parente as long wala man sang other relation ang lalaki kabisan magulang pa. So wala gid na problema ko ng babae mas manghod or bata. Yes, importante nga hindi ka other woman. Okay, base lagi kuwang alam bala i-reading ka lang. No? Maganda nga dapat nga i-examinon anay maayo kung ikaw gid man ang yagi na igugma, no? Ay kung kaysa may mga arab lang may mga edad na kapila na magugma. Okay, so importante da nga wala lang sa mga gimmick, no? May mga arab na nag-reunay nga may edad na ang lalaki kag ang babae mas mangod ti nagakuha man sila, nagapuyo man sang matarong kag successful man ang. Okay, sa sobrang istorya ta sa gugma. Nagmatumato play sang love song akon nga computer. Okay? I will always love you daw. Okay, so balik kita sa disco. Okay, si Risilda Junio Kunanan akon nga batchmate, ay classmate, no? Good evening, mate. Okay, salamat gid sa pagtamwa, no? Samtang wala ka mo da obra, so lingaw-lingaw sa aton nga Facebook Live. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Sige, si Kagawad, Rolling Ding Lasa sa may barangay Managi Dumangas. Nagatama man sa atong Facebook Live. Salamat gid Kagawad. Thank you!
Okay, si classmate ko, Gaudincio Valenzuela Jr. Naman sa atong Facebook Live. Good evening. Okay, salamat good classmate sa pagtamwa. Musta subong din ka? Kumusta ang buhay-buhay? Si classmate ko, Rizilda Junio Kunanan. Okay, the big time na subong sa Metro Manila, no? Okay, salamat sa pagtamwa. Then from Fidelin Garcia, panyapon kita idol. Kaso nagpabakal pa ko fried. Yun, di social, di pa fried chicken. Di pa Jollibee. Okay, so just enjoy sa imo nga pagpanyapon.
Masaot kaya. Oo na gani. DMC Net Radio FM. Yuan, Brian. Yodi kakak. Yodi kakak. Yodi kakak. Dramolet kid. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Kampiyon ba? Yudi kaka. Dramulet gid. This is the mix of DJ Gwen. We used to hide under the covers, staring at each other with careless melodies. Something very deep inside us made her in their mind, like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, played for me. Even in my sleep, I hear the memory of everything we used to be. You played for me. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club.
DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. 'Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. DJ Vic Donoso, the third. DJ Vic Donoso, the third. DJ Vic Donoso, the third.
DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Kayo'y nakikijamin sa mga exclusive dance remixes ng DMC ng Radio FM. Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Lingaw ang tugar, kauban si DJ Yuan Brian.
Ikaw ang tugar, kauban si DJ Yuan Brian. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. Bring back memories, bring back through.
Lingaw ang tugar, kauban si DJ Yuan Brian. Doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:21 in the evening. Kumusta na mga kagrupo, mga kaparty? Kumusta ito na pagkataw-hataw kag pagkiay-kiay? Okay, so sa mga nagatambay sa akon ng Facebook Live, salamat, Gid. Okay, so ara si Ma'am Regina Iscandadio Campo, no, ambal niya, good evening, DJ Vic. Okay, magandang evening mo sa imo. Of course, si Paring ni Pili Pesta. So, nag-comment siya kaina sa pang problema ni Fidelina. So, gusto gid wala sa edad, importante nagapalanggaan ay kamo nga duwa. Okay man ang bakaina, nga okay lang kung sino ang magulang, basta importante wala lang gid sang problema. Anon nyo ang parehas kamo edad. Kung adlaw-adlaw mga lang kamo gaaway, no. Importante ang word nga pagpalangga. Or nagapalanggaan ay. Okay, sa aras sa ito nga Facebook Live si Jojo or si Franklin Sombilia Jr. Dira sa may bakay housing, no, siya na nag-hook up sa aton nga audio kada adlaw, no. Hambal di Vic, good evening. Ari lang ko diri nagapamati sa imo. Good evening da sa nagapamati sa imo kag buwas diri sa housing mabatian ka naman. Ka naman nila. Okay, bakbakan number 1 ka diri sa housing bakay. Okay, salamat gid. Bation pa diri sa pawang audio sang imo na sound. Mayo kay wala ka man nagira sa mga palibot mo. Okay, salamat gid sa pag-support sa akong Facebook Live, Franklin Sombilia Jr. o si Jojo. Once again, basta may mga guba kamo daw mga appliances, mga stand fan, washing machine. Dala lang sa Bakay Housing Block 35, Lot 6 kag sigurado gid nga solve ang inyong mga problema. Okay, regards sa imo nga ex-girlfriend nga si Mary Grace de Vinagracia de Loso, no, dala sa may Bakay Housing. Kag ara man dala si Shirley Abordo Discotido, nagapamati man sa aton. Kag of course si Mylene, kag si Block 29 or si Permar Calizo. Kag siyempre ako na kumpare man nga si Block 21 or si Katropang June nga upod dati sa RCFM 103.5. Kagulupod man kami sa Short FM 101.5. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best.
Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni Arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, uy daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masakot ta. Bayle lang, wala gamo ah. The public may dance. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga nag-donate sa ilang reaction sa akong nga Facebook Live, salamat, Ged. Si Jonathan Ditablan dira sa may Metro Manila, din si Nining Morina Barolo di Aros sa may barangay Capalis Dumangas. Also si Ma'am Junaline Donoso Dibel sang dira sa may barangay Talusan Dumangas. Also si Mike Diasis, si Lia Labrador Puasa, no, congrats sa imo dang microsound. Ganda nag-daog kayo na sa battle dira sa inyong lugar. Okay, so salamat. Of course, si Paling Nepi de Pesta, si batchmate ko Risilda Dionio Kunanan. Also si Jurly Lidonio, si Genevieve Orin. Then si Fidelin Garcia, si Ma'am Jeannie de la Pina de Remdes. Also si Leo Sortigosa. Okay, so para na nag-donate sila mga reaction sa akong Facebook Live. So salamat, Ged. Kag sa mga nag-share sa akong Facebook Live, no, sa si James Romo Perales dira sa may Cagayan de Oro, kag salamat sa pag-share sa akong Facebook Live sa Facebook page sang taga Dumangas Kakon. Okay, kung ano man ang sugpon, basta taga Dumangas Kakon buot ka. Okay, DJ Big, happy Mother's Day sa tanan ng mga mami sa akon na Iloy, si Nanay Alma sa barangay Hardin Dumangas. Sa akon nga sister nga si Mincho Joy Narisma Sombilia, happy Mother's Day. Okay, daw bas pa lang ang Mother's Day, no? Okay, happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay sa bilog nga kalibutan. Okay, so be ready sa Mother's Night. Basta may Mother's Day, may Mother's Night. Okay, salamat kay Franklin Sombilia Jr. Okay, so si Alvin Postulante, dira sa may Barotak Nibo Iloilo. Or si Mitrix nag-support man sa atong Facebook Live. Also si Julie Bilisa. Or si Mariposa sang DRC dira sa may barangay Managi Tumangas. Then of course si Kagawad Rulin Dinglasa sa may barangay Managi Tumangas. Okay, sa gusto magpa-shoutout, siyempre ibutang na sa dalom sa basahan ko anytime, no? For the meantime, sa mga tawa-tawa na makitanay sa atong exclusive ng mga dance remixes. Dali lamang sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ikaw po niyo si DJ Vic, the Donoso III. DJ Dance Remix. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Kag parang likaw sa mga balatian, kinalan mataas ang inyong resistance sa inyong lawas, no? Makaon sa inchakto, makaon sa mga pagkaon nga more sa mga vitamins and minerals. Kag siyempre, hindi sagi sa pulaw, kag ilabi na sa pagpulaw sa sala nga tao. Kag siyempre, diet man, sa mga mahilig magkaon. Hindi magkaon sang sobra. Kaya kung sobrang kaon, nag-accumulate sa aton nga lawas. Kag siyempre, problema naman sa uli. Mainom na mga musa. Talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club.
Salamat sa pagtama. This is the mix of DJ Will. Okay, from Fidelin Garcia, good night idol, matulog na lang ako. Tuyo na ako kahulat sang response sang kachat ko. May til pa ko tani ha. Pero continuation tomorrow, sir. Ha, good night everyone. Tudigay ka lang tulog, tudigay ma-chat na ang kachat mo. Sige, kung hindi ka pa katulog, tudigay ang kachat mo, ma-chat na si Imo. No? So wait lang gamay, kay busy pa. Okay, salamat once again sa Fidelin Garcia sa pinakagwapa dira sa may Dumangas Country Village. They from Pobreng Bugtong. So, shout out sir sa Boy Pro Audio of Kabatuan. Okay, so wala yung problema. So once again sa Boy Pro Audio sa Kabatuan from Pobreng Bugtong. Okay, from Fidelin Garcia, wait ako sang response sang kachat ko, sir. Damo pa ko itil. Sige, so hulat-hulat lang. Hindi may ma-reply na si Imo. Ano mo kayo busy pa? Busy pang live. Okay, from Pobreng Bugtong, sana all sir may kachat. Shout out from Qatar. Sir, gatag-os gid music mo sa di, sir. Okay, salamat gid Pobreng Bugtong kag halong-halong dira sa Qatar, no? Okay, so basi may shot dira, siya ka lang sa inchakto. Si or si Bicoy Donoso. Nga parariyas kita tanang sa kabuot. Wala damong abisyo. Binutig lang. Okay, salamat gid bro Leo. Abiyating sa pagtama. Okay, so agree si Bro Leo Biating, mabuot ang mga members ng All-Star Riders sa Mangas, no? So, shout out sa mga members ng All-Star Riders sa Mangas, si Bro Namo Richard Manyapaw, si Bicoy Bata ni Maling, then of course si Bro Topi Buenavista, then si GR, okay, si Rafi, then si Rocky, si Shane kag si Stidler. Kag ibang padala nato yung mga members ng All-Star Riders sa Mangas.
Okay, so from Pobre nga Bugtong, request the sir, Tudo-Tudo Chacha, kag Turagsoy. Okay, coming up next ang Tudo-Tudo Chacha. Naka-line up na. Ang Turagsoy, pakitaan ko pa. Basi makita pa karon na. Birahe. Hanutan pa yan! Abaw! This is a requested song. This is a requested song. Okay, Tudo-Tudo Chacha for Pobre nga Bugtong. Music na! May pagbalay na ba? Yo di kakak, gramulet kid. Yo di kakak, gramulet kid. This is the mix of DJ Ruel. Birahe.
John Bryan. Yudi kaka. Drum ulit, kid. Baby, paminawa, kining akong kantaha para jud ni sa imuha. Sultian ka sa akong kapati, ikaw jud ni sa akong kasing-kasing. Baby, love tika. Baby, love tika. Baby, love tika. Ikaw ra jud wala ilain pa. Pagigugma ko kanimo, murag tambot sugya aso-aso. Pagigugma ko kanimo, kusog kaayo ka buto-buto. Pagigugma ko kanimo, murag tambot sugya aso-aso. Pagigugma ko kanimo, kusog kaayo ka buto-buto. Nag-text ko kanimo og I love Mira, you. Nag-reply ko kanako og I love you too. Baby, unta inanira ka perme. Tamis ka ayo mura o guys candy. Baby, love tika. Baby, love tika. Baby, love tika. Ikaw ra jud wala ilain pa. Pagigugma ko kanimo, murag tambot sugya aso-aso. Pagigugma ko kanimo, kusog kaayo ka buto-buto. Pagigugma ko kanimo, sugya aso-aso. Kanimo, kusog kaayo ka buto-buto. You're listening to the beat. Kusog kaayo ka buto-buto. DJ Gibbs. This is a requested song. This is a requested song. Ang sapa-sapa dito sa may kalamnanan. Ang koraksoy nga ako nadakpan. Ginhimo ko nga linagpang. Nag-abot ang mga bisita sa barkada ko sa inuman. Linagpang ko nga koraksoy amon ginsumsuman. Linagpang ko nga koraksoy sa sabaw nagalangoy-langoy. Kinlatan pagkitsang ginamos, kinamalhas, ikamis ang higop. Ang hiling sang
보란 듯이 무너져서 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 이 두 눈을 보며 I kiss you goodbye 실컷 비웃어라 꼴종이가 된 너희 하나 둘셋 How you like it? You like it? Da-da-da-da-da-da. How you like that? How you like that? Da-da-da-da-da-da. You now look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? You need a doll and what's up, honey? 패키징에 내 몫을 원해 그만 모르겠어. 난 믿지만 어쩔 수 없잖아. What's up? I'm right back. On the spread and cut back. Plain naked, hijack, like me. And tell me how you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴종이가 된 너희 하나 둘셋 How you like that? You like that? Da-da-da-da-da-da. How you like that? How you like that? How you like that? When you're talking. This is the mix of DJ Ruel. 나에게 이름새로 추락했던 날 봐도 나날 속에 갇혀 있던 날 그때쯤에 넌 날 끝내야 했어 Up in the sky, it's a bird, it's a plane When you're talking. How you like that? You gonna like it? How you like that?
kakak. Drum ulit, kid. mga tropa. Tara na, tara na, tara na, magpadagat na. Aha! Arcade music, beats by Dark Freaker. Araw-araw naglalakad sa gilid ng daan, papuntang trabaho yung iba sa eskwelahan. Sobrang init ang panahon, walang dalang payong, yung iba tumatambay lang para makisilong. Ganito ang eksena ko sa araw-araw, wala bang palamig nakatingin sa ibabaw. Gusto kong maligo, gusto kong tumalon, gusto kong sumabay sa naglalakihang alon. Tayo na tumambay sa gilid ng dagat, may dalang gitara, magantahan at mag-shop. I-invite na natin ang mga kaibigan, gagawin natin ito kahit paminsan-minsan. Para na't naligo na tayong lahat sa dagat, magbanding, mag-trip, sabay ang mga tropa nating kiat. Ilabas ang bad vibes, palitan ng good vibes, tawanan lang ng sobra. Kwentuhang love life, mga nakaraan, ganyan ang trip nila. Tara na, tara na, tara na, mga tropa. Tara na, tara na, tara na, magpadagat na. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat na. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat na. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat na. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat na. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat na. Tara na, Tomorrow's Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, so oras aton is 10:05 in the evening. So once again sa mga gabi sa aton yung mga kagrupo nga nakatutok sa aton nga Facebook Live, kag loud and clear ang audio naton dira sa may Bakay Housing. Dira sa home queue ni Franklin Sombilia Jr. or si Jojo. Okay, salamat din sa pag-hook up sa aton ding live na. Okay, so sa aton Facebook Live para si Tuto J. Dumalay o si Bro na Bro Jackie Hayawon dira sa may California. Salamat kay Bro sa pagtamwa. This is Jackie Price dira sa may Barotaknibo, Iloilo. Okay, salamat sa pagtamwa man. Kag regards sa kay Alex Dekinia dira sa may Barotaknibo, Iloilo. Ilabas ang bad vibes, palitan ng good vibes, tawanan lang ng sobra. Kwentuhang love life, mga nakaraan, ganyan ang trip nila. Tara na, tara na, tara na, mga tropa. Tara na, tara na, tara na, magpadagat na. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat na. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat na. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat na. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat na. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat na. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat na. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat na. Tara na, tayo na, magpadagat. Hey! Tara na, tayo na, tara na, magpadagat. Tara na,
Tara na, tayo na, tara na't Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos best. Arcade music. Beats by DJ George Kalugdan. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng Okay, so oras na to, alas 10 na sa gabi. So time ko na gano'n magpaalam, no? I know na to yung nakamuda sa atong ataw-ataw. Okay, but don't you worry, sumabalik ako ba sa aton nga live mixing sa Dance Party Mixes? Okay, basta makalive ako ba sa agan, okay, daw taway mga kay Domingo. Okay, so thank you so much guys na nag-upod sa ako na kayo na alas city sang aga, no? So sa alas city sang gabi. Alas city sang gabi, no? Sa 58 ka mga nag-comment, sa 32 ka mga reactions, kag sa 29 ka mga nag-shares, no? Salamat, good. No, dito sa may Bagay Housing, sa may Block 35, Lot 6, no? Sa kay Joe or si Franklin Somvilla Jr. Salamat kayo sa pag-hook up kag pagwas ang audio sang DMC Net GFM Dance Party Mixes dira sa imong mini sound. Okay, sagid ka may daad nga morning sa inyo dira para buwas. Also si Mary Grace Divina Gracia de Loso. Dinarama dira si Shirley Abordo Discotido. Then si Block 21, si Block 29. Block 21 si Katubang John, Block 29 si Permar Calizo. Okay, salamat kid. Okay, kita liwat buwas, no? Thank you so much once again and God bless everyone and have a blessed Saturday evening. Okay, so good night and have a blessed Saturday evening. Babus!
the #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Radio FM. Daw katigas ang bumuwaw? Oo, gani ako. Ay, sus, kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Naabo lang sa kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na, babakal kita para ag makuha na discount, ibakal, tatuloy ito sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani barkadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bit pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid mabatyagan na gid ang summer. Tama kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilaya First, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, dogo paluyo kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo.
Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This song is brought to you by Nining Morina Store. Sells all kinds of personal belongings like pants, shorts, t-shirts, jackets, and many more. Just come and visit Nining Morina Store at Barangay Capalis, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Morina Barolo de Aros. With contact number 0951-6469-206. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Hey, DJ! Right about now, let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Good, I'm gonna go. Here comes. This is DMC Net Radio FM and Party Mixes on NONSTOP. Online disco party on YouTube. Hosted by your mixmaster DJ Vic Donoso. Kagrupo mo.